Sarap nga pa. Ang daming tao sa Divisoria. Nandito kami sa DV. And kakain ako ng inasal. Chicken oil. Walang toyo. Meron tayong pork sisig, chicken and barbecue. Siyempre, si Abu. Rice. Sabi niya, sige te, wag na akin na lang. Sabi ni Marcel. Toyo. First time ko mag-ano. Abu, Sabi lagyan niya, mo sige ako ng te, toyo. wag na lang akin na lang. Hindi. First time ko ito Sabi ko, titikman. bago pa sabi ko, Yung sabi ko may sa kalaman Lord, dito. tapos gawin, makakita mo na yung layout sa akin. Eh, wala nang pinakita. Thank you. Nakausap pa raw niya. Ng toyo yung rice. Alam mo yung promise? Oo nga eh, asa na ba yun? Mga nagtitikim Natoyo pa eh. yan eh. Siyempre, hindi mawawala ang pork sa kamay. Dito sa kabila oh. Nakapantay na. Hindi kumain naman. Bangat klasa kapag wala na. Sagad ko kung mapapakain sa sila. Kahit maanghang, madang. Dito mo lagay para ako din. Kulang na toyo natin. Wow. Ay, hindi na pala. Madami pala ako toyo. Grabe asin. Si Ate Tess, ano? Ano? Bibili ba? Paano yun yung resibo na iwan ko doon? Ay, Kaya nga eh. ano rice? Ayun mo. Ayun natin. Para kita yung makain. Wala. Kanina ba doon? Sana. Pumusok ko kita ilong. Kumala dito sa ilong Saan ko. pa ba? Dito. Sile. Kumala dito sa ilong ko. Asa na ba sila? Ano pa yan? Paano? Be, pag may nagtanong, sabi mo may naka-reserve na ha. Kasama namin ito. Hindi ba ito agawan ng upuan? Nagtanong agad ako. Matapos na po ba kayo? May kasunod po ba kayo? Wala. Tapos nagbibigyan ng madali yung lalaki. Sabi, sige lang po, take your time po. Hintayin ko na lang po kayo matapos. Hindi ako masaya. Right. Yung toyo yung rice ko. Paano ako magre-refill ng rice na nabo? Bakit? Ayan yung gamit ko dapat eh. Oo nga. Ano bibigay kita dyan? Alam mo, bet ko sa kanila, sarap ng toge ng inasal. Akin ko ba ito? Food trip tayo malalak, no? Namili lang kami ng mga ano. Ano pinamili natin, Abu? Toys. Mga toys paninda. Namiss ko to inasal. Hirap ano?
Kuha na ikaw, kuha mo yung balat. Ah. Wala ka na ba ng rice? Ang mabawa ng technique. Matagal ko lang gusto magbenta ng ano, parang dalawang klase ng rice. Ay, tatlong klase. Yung isa, plain rice. Yung isa, fried rice. Yung isa, spicy fried rice. Ada kasi, walang muna kasi. Mag-rice ka pa ba? Niyagaw mo rice ko eh. Dapat sa'yo yung ali pala eh. Ali rice sa inyo, no? Ikaw. Pagkain ni Ali, okay ka na, be? Hindi pa, be. Dito kami. Kanina pa kami. Mag-extra rice pa kami. Ah, extra rice pa. Ito ba yung isli? Saka fried. Wala sila. Pinapaano na dito. Kanina pa tayo nakabantay. Pinatinawag na nga pa paglapitan. Ang hirap ng lamesa dito. Chili. May chili. Dapat nag-ano ka. Bakit? Isa lang yung binigay. Sablay. Ba't nag-ano ka na din? Bili na lang tayo rice. Rice na yan. Ate, doon. Kabila. Tatapos natin. Nagaan tayo. Isa lang naman ako. Kasi dito kanina pa ako. Hindi Bili lang ako rice. Pinagbabawal ng technique. Sa mga inasaw. Taba ng daliri ni Apo. Ha? Taba ng daliri. Dito ka lang. Last rice mo na yan. Hanap pa tayo ni San Lamesa. Last rice mo na yan. Dito lang ka lang. Bakit? Ang hassle eh, no? Hindi ka kumagkita. Ayaw nga ba? Kulang mo sa ticket point. Medyo malata na yung rice.
Kakagulo sila sa akin. Bawa naman sila ate, like, o lang. Matitis ka na yung nagkasyon. Tignan mo yung pork, sarap. Sarap nito. May tao ng kitchen, sir. Umorder lang. Ang sarap ng sisig, ang sarap ng siomay, ang sarap ng chicken, ang sarap ng lahat. Ang sarap, grabe. Sabi ko nga, isa lang po. Sasabihin. Sobrang nakakamiss ang iyakan. Pang 3 rice ko pa lang to. 3 pa lang. Nakakabili. Pag-an ko na sana nakakabili pag ano no. Masarap siya. Ang hirap pag hindi ba normal, pag may pandemic, tapos magmamang inasal ka. Napaka-hassle. No? Hindi ko na-enjoy. Ako na-enjoy ko. Ang sarap. Ha? Sarap. Na-enjoy mo? Pwede naman kayo. Ang sarap lahat. Bitin sa toyo eh. Dito na yung dalawa. Ang hirap lang dito. Kung masabi na kaabang. Hindi ka pa lang. Sarap. Aileen! Okay na ako sa 3 rice. Chicken. Ha? Ayaw mo yan? Magdaan mo isa eh. Ay, ito pa. Balik mo. Natapos tayo. Di ba ganun yan? Yung iba. Pagka may dugo pa. Modus. Picture na lang, picture na lang. Tapad na ako sa mga. Pwede yan. Pagkakasama na lang siya.
gaganon na natin.